Ang usaping ating tatalakayin ay may pagbanggit ng suicide at iba pang sensitibong bagay. Viewer discretion is advised. Naging laman ng mga balita nitong unang buwan pa lamang ng 2025 ang dalawang kaso ng suicide dito sa Pampanga. Kaya naman paalala ng mga eksperto, huwag balewalain ang mental health at magpakonsulta sa mga doktor kung mayroon nang naisip na hindi maganda para sa sarili o nakararanas ng sobrang kalungkutan. Sa San Fernando, Pampanga, patuloy umano ang local government unit sa pagpapalakas ng kanilang mga programang nakatuon sa mental health. Napakahalaga nito kasi parang napapansin natin, pabata. Dati kasi matatanda lang yung apektado. Pero ngayon, pabata siya. It's very crucial. That's why yung program ng DOH, pinastrengthen niya talaga. Ibinalita ni Dr. Rowena Salas, ang City Health Officer ng syudad, na 3 out of 6 ng mga rural health units sa San Fernando ay accredited na bilang mental health primary care facilities. Ibig sabihin, trained ang mga personnel ng bawat RHUs para makapag-handle ng mga Fernandinong nakararanas ng mga mental health problems. Meron tayong mental health core group, no? Meron kasi tayong council, no, na natatakil yung mga cases na ganito. Dagdag ni Salas, goal ng CHO na maging accredited na ang lahat ng RHUs ngayong taon. Kaagapay ng CHO ang City Social Welfare and Development Office sa pagsusulong ng mga counseling programs. Even in our schools, of course, no, meron. So, meron tayong referral system dyan. Ang City Schools Division, meron tayong registered guidance counselor, trained or designated sa bawat eskwelahan na tumutugon sa mga ganitong suliranin ng ating mga kabataan. There is no health without mental health. Ito naman ang sinabi ni Mary Ann Biliwang, ang Persons with Disability Affairs Officer ng syudad. Importante rin, ani Biliwang, na mabigyan ng pansin ang mental health ng mga persons with disabilities at senior citizens. Tumutulong tayo sa mga, lalo na sa mga indigent na mga PWDs regarding their assessment. Ang hirap ngayon na magpa-assess sa mga psychologists or mag-attend ng mga therapies because of the high cost. Dahil dito, isa sa mga naging prioridad ng CSFP-LGU ang pagbibigay ng tulong pinansyal para sa therapy. Dagdag ni Biliwang, tinitrain din ng lungsod ang mga early childhood care and development teachers kung paano i-handle ang mga batang may mental illness and special needs. Sometimes kasi yung laman ng utak natin are being expressed through arts and music. Natutulungan na natin silang ma-overcome yung difficulties or yung kanilang mental struggles and challenges through expressions. Panawagan naman ng City Health Office na huwag mag-atubiling lumapit sa mga RHU sa syudad kung sakaling may pinagdadaanan. Maaari rin tumawag sa mental health hotline ng syudad sa numerong 0998-984-0446. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.